Yeah, check. Sa video na ito ay i-share ko sa inyo yung isang technique upang maisalba pa natin yung papaya natin na kung sakali ito ay mabagyo at maputol nang sa ganun ay makarecover pa at patuloy na mabuhay at siguradong makapag-harvest tayo sa ating papaya. Marami pong interesadong magtanim ng papaya pero hindi po maipagkaila na napakadelikado ng papaya pagdating lalo na sa tag-ulan, no? Lalo pag bagyo. Kaya yun po ang major threat sa papaya. Kaya marami pong nag-alangan na magtanim lalo na sa lugar na laging nadadaanan ng bagyo. Kasi nga di biro po ang investment pagdating sa papaya, matagal bago makabalik yung kapital at bago tayo kikita, no? 6 to 7 months pang paghihintay. Tapos sa isang iglap, madaanan ng bagyo, sira lahat, putol lahat, tumba. Napakalungkot, no? Ganito po ang sinapit sa mga tanim na papaya ng Trophy Farm sa Ormoc City. Nakakalungkot na nakakapang lumo yung nangyari. Kasi napakaganda ng tanim eh. Sobrang dami ng bunga, hitik sa bunga. Pero sa isang iglap, no? Nawala, nasira lahat. Kaya kung iisipin, parang napaka-imposible na makabawi o maisalba pa ang papaya kasi nga sira eh, no? Napaka-devastating yung nangyari. Kahit sino naman siguro kung makaranas ng ganitong problema ay masakit tong tanggapin. Kasi nga di biro po yung trabaho, no? Binuhos natin yung ating oras, ating lakas sa trabaho para lang maalagaan ng husto, gumanda yung pagtubo at paglaki ng tanim. Pero sa isang iglap lang ay mawala lahat. Literal na tinangay ng hangin yung ating pangarap, no? Yung ating pagpapagod, pagsisikap, no? Yung kapital, lalo kung ito pa inutang pa, di po maiwasan na mawalan ho talaga ng gana, no? Pababayaan na lang. Kaya po sa mga ibang farmers na nakaranas ng ganitong problema at walang nagturo sa kanila para makarecover yung kanilang mga puno ng papaya, ay siguradong madidismaya sa naging sitwasyon o kalagayan ng kanilang taniman. Kasi nga wala silang napala. Kaya ang mangyayari, yun na nga, mawala ng gana, no? Pababayaan na lang nila kanilang taniman sa pag-aakala na wala na silang magagawa pa, no? Hindi na makarecover pa. Kumbaga failure na talaga. So tuluyan na lang nila itong hinayaan na mabulok hanggang ito ay mamatay. So napakasayang kasi may paraan pa sana para makabawi. So ang gagawin lang ho natin ay balutin lang ho natin ng plastic yung ibabang bahagi kung saan naputol yung puno ng papaya. Ang purpose po dito ay protection ito para hindi mapasukan ng tubig at mikrobyo para hindi mabulok yung puno ng papaya. At higit sa lahat, ang pinaka point dito kung bakit natin ito binabalot ng plastic ay pupwersahin natin na magsanga ang papaya. Sa mga nakapanood po sa aking video tungkol doon sa pagmamarkot ko ng papaya, marami pong nagtatanong doon paano daw papasangahin yung kanilang papaya. Pag ang papaya nyo ay matanda na, no? Hindi na productive, mahina na magbunga, ay putulin nyo po. Magtira lang po ng 1 metro yung taas. Tapos same lang, no? Balutin lang ho natin ng plastic yung dulo. Tapos maghintay tayo ng mga ilang linggo hanggang 1 buwan. Makikita natin yan, marami na pong tumutubong sanga. So pagkalipas po ng 3 buwan after na binagyo yung kanilang papaya, so ito na po yung hitsura ng papaya. Nakabawi, nakarecover, nabuhay at namunga ulit. Makikita natin malusog yung mga sanga. Nag-uumpisa ng magbunga, no? Yung mga sanga. Normally po mayroong 2, 3 hanggang 5 na sanga ang tutubo sa puno. Magtira lang po tayo ng 2.
At hindi lang yan, kung dati ay isang puno lang ang nagbibigay ng bunga, so ngayon ay nagiging dalawa. Kung ang hangad mo ay malalaki yung bunga, ay magtira lang kayo ng isang sanga. Nang sa ganun ay lulubo yung bunga, makalaki ng husto. Pero kung ang habol mo naman ay katamtamang sizes lamang, which is yun po yung hinahanap ng mga mamimili. Gusto nila ay katamtamang laki lang. So mas affordable at mas advantage po sa atin ito. Gawa ng pagdalawang sanga, so marami yung bunga. So idagdag ko na rin, ano po, kung makikita ho natin dito, yung kawayan na kanilang nilagay sa kanilang papaya ay mali po yung pagkalagay at saka sobrang liit, no? Sobrang laki ng kanilang papaya pero napakaliit yung kawayan. So hindi kayang suportahan yung papaya nila. Mas maganda na tamang laki ng kawayan ang ating pong ilagay. Huwag kung masyadong maliit, huwag rin yung masyadong malaki kasi masyadong mabigat rin yun eh. So mas maraming kawayan ang ating ilagay, edi mas lalong matibay, no, yung ating papaya. So maraming kawayang nakasuporta pananggalang, no, sa yan malakas na hangin. So bukod dun sa may ilalagay tayong kawayan na nakatukod sa bawat puno, so mayroon pang pahalang na kawayan doon, nakatali yan. Sa ganon mas lalo talagang matibay. So gagawin ho natin ito pag malalaki na yung ating papaya, pag may mga bunga na. So wag ho natin hintayin na tsaka pa ho tayo maglagay pag mayroon ng balitang bagyong parating. So maabutan ho tayo ng bagyo. And then yung pagtali ho pala natin, dapat nasa bandang itaas, wag po sa baba, kasi yung impact ng hangin, no, yung paghampas ng hangin ay nasa itaas yan, at saka mas malambot yung parte ng puno sa bandang itaas. So yun po ang ating proteksyonan. So pag ito po ating nagawa sa ating papaya, makatulong po ito para ma-prevent o ma-minimize po yung damage sa ating papaya. So kung hindi man po maiwasan na mayroon ho talagang matumba o mabali, at least alam na ho natin kung paano ho natin ito masolusyonan o maisalba. Nang sa ganun ay hindi ho masasayang yung ating trabaho mula pagkatanim. So magpapatuloy na mabuhay ang papaya at ito ay magbunga, at sigurado ho tayong makaharvest at kumita.